Yun, kain po. Hello everyone, it's your food buddy, the Hungry Melrose, your Ninang Mel. For today's video, kakain tayo ng sinigang na yellowfin. Ayan, ito yung ating handa. So may iba't ibang gulay to. Merong sitaw, may talong, tapos ano po bang meron? May kamatis, tsaka may sibuyas. Siyempre kasama ko ulit ang aking brother na si Michael. Tapos meron tayong white rice dito. And then meron tayong papaya dito. Bagong pitas pa to. Ayan. Bigay ng kapitbahay natin. Bago tayo mag-umpisang kumain is magdasal muna tayo. Lord, thank you for the blessing na tanggap po namin. Lord, sana po gawin mo yung gusto natin mga rin. So, bad biyay. Sana may mga tabi yung kindness na yun. Ayan, excited na kami. Ano pang hinintay natin? Kumuha na rin kayo ng mga kanyo at sabayan nyo rin kami kumain. Let's go! Ayan o. O, ito sa'yo. Sabaw mo to. Ayan. Sa akin. Kuha ko dito. Grabe, na-miss ko talaga to. Sobrang fresh. Nakuha lang namin kanina dun sa bayan. Sa market day kasi ngayon. Ayan. So, ito yung ulo. Ulo ng yellowfin. Uy, grabe na baliktad mo. Ito lang sa akin yung tiyan. Ayan. Malabo. Ayan. Tiyan. Lagyan natin dito. Let's eat! Ayan. Kain na tayo. Grabe, uy. Namiss ko talaga to. Yung papa namin yung nagluto nito. Yun, daming kangkong, oh. Yun pala yung kasama. May kangkong pa. Ayan. Gutom na yung brother ko. Lagi yung gutom. Kain na. May kutsara tayo kasi mainit. Ayan. Yun. Kain po. Oh, wow. Iba talaga pag fresh. Sarap na. Pamunas mo. Ano mo dyan? Buka tayo. Ayos. Ayos ba?
May pusa ba kami dito na narinig? Nagutom na rin ata. Pinakagusto ko dito yung gulay, tsaka yung isda. Grabe, sarap. Fresh na fresh. Yun. Sitaw. Isa pa tayong isda. Ito ba? Kalahati lang. Hindi natin maubos. Ayan. Isang ano to, mahigit 1 kilo. Isang buo na napakalaki. Parang 360 yata binayaran ko dito. Pesos. Enjoy lang kami. Enjoy naman itong katabi ko. Pamangkin ko yung niyak. Perfect. Pusa. Labog. Napalis niya yung pusa. Grabe. Sug na ako. Tubig na. Sa pilyo. Tayo, dessert na tayo, papaya. Grabe talaga. Sarap talaga pag fresh yung mga pagkain. As in, ako pa na malengke niyan talaga dun sa wet market. Sobrang saya ng experience. Kukunin ko na yung papaya. Ano, brother? Ready na ba tayo sa ating dessert? Yeah. Yes, ayan. So, kuha ka na ng sayo. At ako, sobrang hinog na bali na ako. Cheers! Cheers! Ayan, kaya tayo. Fresh papaya, bigyan ng kapitbahay, di ba? Ganyan talaga sa probinsya. Sharing is caring. Yun, kain. Grabe. Sobrang tagal kong dinakain ng papaya. Hinog na hinog. Enjoy. Ayos, busog na. Okay na? Okay na kami dito. Shoutout nga pala sa ating mga Filipino mukbangers. I-follow at i-subscribe niyo po sila. Pinupost ko po sila sa ating community, sa ating YouTube channel. Kung nagustuhan itong video to, don't forget to like, comment, and share this video. At invite nyo yung mga family and friends na mag-subscribe sa ating mga social media accounts. Thank you so much everyone for watching. And see you again next time sa ating iba't iba pang food adventures dito lang sa... Bye!
Bye! Love you all!